Hi guys! Welcome back! Para sa vlog natin ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang mga Rick Skin Sincerity sets. Marami ako na-encounter na tanong dito kung ano nga ba sa lahat ng sets na to. Merong 4 na sets ang Ricks. Ano nga ba doon ang dapat nilang gamitin? Ano ba kapag magsisimula ka pa lang? Kapag ka ayaw mo naman ng matapang? Kapag ka may problema ka sa pimples? Ganyan. Kung gusto mong gumamit ng Ricks pero hindi mo alam, nalilito ka kung ano ba yung gagamitin mo sa 4 na sets na to, pag-uusapan natin yan sa vlog na to. Merong 4 na sets ang Ricks. Una na dito ay ang Clear Bomb, Beautiful Starter Kit. Meron din silang Poreless Maintenance Set, tsaka yung pinakahuli, itong Hydra Glow. Itong Hydra Glow guys, hiwa-hiwalay siya. Pero, kumbaga, isang set to, yun nga lang, meron kang choice kung gusto mo ba bilhin lahat sila ng isang bilihan or una-una lang. Umpisahan natin guys, dito sa Clear Bomb. Sobrang best seller din naman talaga, hinahanap talaga ng tao. Wala kasi ako naka-display nito dun sa pinakaunahan ng stante namin, hinahanap talaga to. Ito yung pinakamatapang nilang set, pinakamatapang na rejuvenating set. Sino nga ba ang pwedeng gumamit ng Clear Bomb kung meron kang problema sa pimples, melasma o pekas, at sa wrinkles, at kung ano-ano pang skin problems, si malalaking pores, blackheads, whiteheads, ito, pwedeng-pwede to sa'yo. Kung gusto mo na ma-renew yung balat mo o kung gusto mong magbalat ka para mapalitan ng bago, ito, perfecto para sa'yo kasi mas matapang siya. Kumbaga, magbabalat ka talaga dito. Katulad ng ibang Rejuve set guys, kapag ka gumamit ka ng Clear Bomb, makakaranas ka ng pangingitim ng mukha, pamumula, pagbabalat, makakaramdam ka ng kate. Itong 4 na to guys, normal yan. Mararanasan mo talaga yan kahit na anong rejuvenating set pa yung gamitin mo. Siguro magtataka kayo, bakit merong stage ng pangingitim? Meron talagang pangingitim kasi yun yung, kumbaga nire-ready niya yung mukha mo para magbalat. Mapapansin nyo yan, siguro first 3 to 4 days ng paggamit nyo ng rejuvenating set, makintab siya na maitim na medyo namumula-mula. Ibig sabihin nun, malapit ka ng magbalat. At katulad din ng ibang rejuvenating set, hindi po pwedeng gamitin ito ng buntis at nagpapadede. Dapat nga hindi rin ng teenagers, pero aminin natin, sobrang dain ang gumagamit nito na teenagers. Ang laman ng isang set niya guys, meron ka ditong sabon, 135 grams, yung Ricks na sabon, kulay pink to sa loob. Merong 2 creams, meron ka ditong night cream na 10 grams at sunscreen na 10 grams din. At syempre, meron ka ding 60 ml na toner. Itong mga to, katulad ng ibang rejuvenating set, ganun din ang paggamit sa kanya. Day series, gagamit ka ng sabon, toner, at nung sunscreen. Sa gabi naman, sabon, toner, at itong night cream. Tanong ng marami, yung sabon ba nito pwedeng gamitin sa katawan? Pwedeng-pwede po. Tsaka kapag ka nagsasabon kayo ng mukha, isasama nyo lagi yung leeg para hindi nagkakalayo yung kulay, para magpantay yung kulay nila. Sa toner, hanggat maaari, wag mo na tong gamitin sa leeg mo. 300 pesos ang isang set nitong Clear Bomb. Kung mabitin ka naman dito sa toner, meron ding nabibili na big toner. 120 ml yun. Pwede mong gamitin ang Clear Bomb na to, 1 hanggang 2 set o di naman kaya maximum of 1 buwan. After nun, gamit ka muna ng milder skincare. Tapos kung talagang bet na bet mo yung Clear Bomb, mag-antay ka ng 1 hanggang 2 months ulit. Pwede ka na ulit gumamit nito. Next natin, itong pinakasikat na Beautiful Starter Kit. Alam nyo guys, itong Ricks Starter Kit, ito yung pinakaunang skincare online na ginamit ko. At sobrang na-addict ako dahil sobrang ganda niya talaga. Wala pa akong kaalam-alam sa skincare no, na ito pala mga gantong rejuvenating set ay yun nga, hanggang 2 set lang o di naman kaya 1 buwan hanggat 1.5 buwan mo lang siya. Yun na yung pinaka-maximum na pwede mo siyang gamitin. Tagal ko tong ginamit, siguro ilang buwan din kasi nga sobrang gandang-ganda ako sa effect niya. Tapos, ang kintab sa mukha, syempre, di ba kung first time mo, talaga namang maa-addict ka. Yung parang feeling mo sobrang kinis, sobrang kintab, glass skin na glass skin talaga. Dito sa starter kit, pwede kang magbalat or pwede rin namang hindi. Tapos, kapag ka nagbalat ka, sobrang micro-peeling lang. Manipis na manipis lang. Kaya nga sabi nila, di ba, ito yung mild na set, tapos yung Clear Bomb naman, yung medyo matapang. Sino ba ang pwedeng gumamit nito? Pwede naman kahit anong edad, wag lang po yung buntis at nagpapadede. Kung buntis or nagpapadede ka at gustong-gusto mo talagang gumamit nito or kahit na ano pang skincare na rejuvenating set, pa-check mo muna sa OB mo yung mga ingredients tapos tanong mo siya kung pwede ba sa'yo or hindi. Napaka-mild lang nito. Nung ginamit ko to, siguro nagbalat lang ako ng ilang araw tapos sobrang micro-peeling lang.
Tapos, katulad din ng iba, mahapdi lang kapag ginagamitan mo siya ng toner, tsaka itong night serum. Pero tandan-tanda ko guys, noon ginagamit ko to sa leeg ko. Kasi nga wala pa akong alam eh. Basta alam ko kapag toner, mukha at leeg, parang sa Eskinol. Buti naman, mild lang to. Wala akong naramdaman na kahit ano sa leeg ko, hindi nagsugat, hindi nagpaltos. Kung ang clear bump ay 300 pesos, ito namang starter kit, 450 pesos siya. Ito ang laman niya. Meron kang 60 ml na rejuvenating facial wash. Liquid po ang facial wash nito. Sobrang konti lang nang kakailanganin mo kada hilamos. Maglagay ka ng konti sa palad mo, basain mo, pabulain, tsaka mo siya ihilamos sa mukha at sa leeg mo. Meron ding 60 ml na toner. Meron tayo ditong 30 ml na rejuvenating serum. Ito yung panggabi. At ito, 20 ml na sunscreen. Sa day routine, maghihilamos ka, magto-toner at magsa-sunscreen. Sa night naman, maghihilamos ka, magto-toner at magsa-serum. Kung may maubos man na isa dito, may nabibili po na solo-solo niyan. Yun nga lang, malalaking sizes na. Tulad nito, yung rejuvenating facial wash, ang mabibili mo na malaki nito, yung foaming facial wash na. Yung foam na siya kapag pinindot mo. Tapos, ito, yung serum 40 ml ata, tapos yung toner 120 ml. Yung sunscreen, ganito pa rin yung size. Ayan yung dalawang unang sets ng Rix. Ito yung mga rejuvenating set nila. So, pili ka na lang kung doon ka ba sa medyo mild o doon sa medyo matapang. Next natin, yung mga milder skincare sets or yung mga maintenance skincare nila. Ito, unahin natin itong poreless maintenance set. Kailan ba ginagamit itong poreless na to? Kunwari, tapos ka na sa starter kit o kaya sa clear bump or kahit na anong rejuvenating set. At gusto mong ma-maintain yung glass skin mo, pero gusto mo pa na konting pumuti. Gusto mo pang pumuti ng bahagya. Ito ang maisasuggest ko sa'yo. Kasi bukod sa ma-maintain niya na yung pagiging glass skin mo, nakakaputi din po ito. 350 pesos naman ang presyo ng isang set na to. Meron kang 60 ml na toner, meron kang 40 ml na panghilamos, meron kang 15 grams na day cream at 15 grams din naman na night cream. Katulad ng iba, 3 steps sa umaga at sa gabi. Sa umaga, maghihilamos ka gamit itong gel cleanser nila. Magto-toner ka at day cream. Sa gabi naman, maghihilamos ka, magto-toner at yung night cream naman nila. Yung mga gantong maintenance set, pwede mong gamitin kahit na kailan mo gusto. Kahit na gano'ng katagal mo pa siya gustong gamitin. Pero yun nga lang, meron tong whitening effect. So, kung medyo sa tingin mo okay ka na dun sa whitening, lipat ka na ulit sa milder, sa pinaka-mild pa. Kasi baka naman ma-over naman yung puti ng mukha mo at ng leeg mo. Tapos parang alangan na siya sa kulay ng katawan mo. Paano kung hindi ka gumamit ng Rejuve set? Ayaw mong gumamit ng kahit na anong matapang na nagbabalat? Gusto mo diretso ka na agad dito? Pwede ba yun? Pwedeng-pwede po yun. Meron talagang mga tao na ayaw nila ng matatapang na sets. Gusto nila yung parang puro mild lang na merong konting whitening effect. Ayan, ito. Swak po ito sa inyo. At ang pinakahuling set at pinaka-mild na skincare set ng Rix, guys, itong Hydra Glow. Feeling ko lang ha, ito yung set na pangtapat nila sa mga naglalabasang all-natural skincare ngayon. Dahil katulad ng ibang all-natural skincare sets na naglalabasan, nakafocus din ang Hydra Glow sa pagre-repair ng skin barrier. Yung skin barrier na nasira kakagamit ng mga matatapang na rejuvenating set, ayun, ito. Ito ang bagay po para sa inyo. Paano kung hindi ka gumamit ng Rejuve set? Gusto mo lang talaga yung mild. Kumbaga parang pang-maintain mo lang. Gusto mo lang lagi kang may ginagamit na skincare pero ayaw mo ng matapang. Ito po, pwede po. Kung sensitive ang balat mo, hindi mo kaya yung mga matatapang na skincare, ito, swak na swak to para sa'yo. Ito yung pinaka-set ng Hydra Glow, pero pwede mo siyang bilhin ng hiwa-hiwalay. Hindi katulad ng tatlong nauna, talagang per set mo siya bibilin. Ito, hiwa-hiwalay. Pwedeng una-una. 350 pesos itong foam cleanser nila. Malaki naman to, 160 ml. Pwede itong tumagal ng 2 hanggang 3 buwan. Depende kung gaano ka pakatipid gumamit. Hydra Glow Toner, 100 ml. 220 pesos naman to, guys. Alam nyo, guys, yung mga papel na ginagawang face mask, yung parang nakabilog pa siyang ganyan, tapos ilulublub mo sa solution, gagawin mong face mask, yung sheet mask. Ito, ginagamit nila to para doon. Si Miss Rika nga, yung CEO, ginagawa niya lang sa cotton pads. Nilalagyan niya ng toner, tapos binababad niya. Cotton pads, toner, tapos ibababad niya lang sa kung saang part ng mukha niya gusto. Next,
Hydra Glow Serum, 350 pesos naman to guys, 30 ml ang laman. At syempre itong Rick Sun Shield, 120 pesos. Katulad lang to nung Sun Shield doon sa starter kit. Paano nga ba to gamitin sa day routine? Maghihilamos ka muna, magto-toner at magsa-sunshield. Sa night routine naman, ganun din, hilamos, toner, yun nga lang yung step 3, ang gagamitin mo na yung Hydra Glow Serum. Ang pwedeng gumamit nito, matanda or bata, pwede. Kung may sensitive kang balat, pwede rin to para sa'yo dahil sobrang mild nito. Kung buntis at nagpapadede ka, pwede rin naman po. Kapag bibilin mo siya ng isang set, medyo pricey nga lang kasi malalaki naman yung kasama niya. 1,040 pesos po itong apat na to. Isang set ng Hydra Glow. Ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawang to bukod sa parehas silang maintenance? Ito pong poreless, meron siyang whitening effect. Ito naman po, wala pong whitening effect ang Hydra Glow. Itong Hydra Glow, nakafocus siya more on pagbabalik ng moisture sa balat mo, pang paparehydrate, pang repair ng skin barrier, kumbaga pang pa-bounce back to ng balat mo. Tsaka itong set na to guys, yung Hydra Glow, kung gusto mo lang, alam mo yung lagi kang glowing, laging fresh looking ka, wala ka namang masyadong problema sa pimples, kumbaga makinis ka naman. Gusto mo lang na laging plump at glowing yung balat mo, ito. Maganda to para sa'yo. That's all for today guys. Sana natulungan ko kayo mag-decide kung anong Rick Skin sets ba ang gagamitin nyo. Kung naghahanap naman kayo, gusto nyo yung sigurado na original, ilalagay ko po ang link sa description box kung saan ka pwedeng makabili. That's all for today. Thank you for watching. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel namin, isubscribe nyo na po kami, Team Casil Vlogs. So ulitin, bye!